sa tingin lang sa ano, dito ka tumingin. Ngayon lang, pag sinabi ko tumingin sa kabilang tingin ka agad ha. Huwag mo pipikit, huwag mo pipikit. Yan, tingin doon. Hop, dandahan lang, hop. Sige, sige. Dandahan lang, okay na. Kapdos mo na doon. Masakit? Hinay lang. Ito yung pagkag kanina, hinay lang. Hinay lang. Oh, tingin ko sa akin. Dandahan. Okay. Ano, masakit? Okay. Hindi siya masakit? Wala. Tigatorog na mata na yan. Relax ka muna. Tigatorog na. Huwag mo inumin, iniinom mo yata eh. Maasin nga ni. Siguro sa'yo, mata. Sige. Ang pakaramdam mo, Riz? Hindi masakit, Riz? Okay lang? Ba may nakabangin na sa kanwa. Parang artista. Hindi ko rin kayo gamit. Hello, sana all. Sana all.
somewhere out there, somewhere down the way. I want you back. I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back.